Hey guys, it's me again. Magbe-bake ulit tayo ng the most comforting dessert. But this time, mas level up. I have here 500 grams of cream cheese. Must be room temperature para mabilis natin maiki-cream. May stand mixer na nga ako na ginagamit kaya masaya sa pakiramdam. Kasi less sa effort at less sa pagod. While mixing, make sure na i-scrape natin yung gilid occasionally para walang lumps na maiiwan. Once smooth, add na natin yung sugar. 3/4 cup lang yung ilalagay ko dito. Kaya kung gusto nyo ng mas matamis, i-adjust nyo na lang yung recipe. Kapag combined na yung sugar, pwede na tayo maglagay ng egg. 4 pieces na medium size yung ilalagay ko dito. Isa-isa lang yung paglalagay natin para mahalo talaga ng maayos. Huwag nyo i-crack directly sa mixture para kung may siraman na itlog, hindi masasayang yung cream cheese. Nag-add na rin ako ng 1/4 teaspoon of salt and half teaspoon of vanilla. Maglalagay na rin ako dito ng 4 tablespoon of cornstarch. I-sieve lang natin yan. Pwede rin kayong gumamit ng all-purpose flour. Bago ko nga i-on ulit yung mixer, in-scrape ko ulit yung gilid. Once it's fully incorporated, you can add in now your heavy cream. I'll be using 200 ml na naka-room temperature. Kapag malamig yung ingredients na gagamitin natin, matagal yung mixing time bago natin makuha yung right consistency. At kapag sinalang natin sa oven na malamig pa yung mixture, pwedeng mag-fail yung i-bake natin. After natin mailagay yung heavy cream, give it a final mix. Isa-set ko sa 5 yung speed for 2 minutes. We're not making whipped cream, so we don't want it to be overmixed. Your butter should be like this, not too runny, at hindi rin dapat masyadong malapot. Perfect na itong mixture natin, so wag niyong kalimutan na mag-preheat na ng oven. Gagamit ako ng springform pan, cake molder, at maglaline tayo ng parchment paper. Dinoble ko to secure na while baking, hindi siya maglilik. Maliit yung pan na gamit ko, kaya i-divide ko sa 2 portion yung mixture. Hindi natin pupunuin yung pan, 3/4 lang para hindi siya mag-overflow while baking. Don't forget to top to remove the air bubbles, and it's ready to bake in a preheated oven. Bake at 180 degrees for 35 to 40 minutes. Kung gusto nyo na runny yung middle ng cheesecake nyo, taasan nyo yung temperature at mag-less kayo sa baking time. After natin ma-out sa oven, jiggly pa yan, so let it cool down before natin ilagay sa chiller ng overnight. At ito na yung cheesecake natin kinabukasan. Nag-set na nga yung cheesecake natin at lumiit na rin yung size niya. Para sa akin, perfect na yung ganitong bake lang. Ayokong mag-take risk para lang ma-achieve yung burnt sa side and top ng cheesecake natin. Since hindi nga centralized yung init ng oven na ginagamit ko. For the second time na pagbe-bake natin itong burnt Basque cheesecake, prepared na tayo for the toppings. Ang ginamit ko nga dito ay blueberry jam. Then, nag-add ako ng frozen blueberry on top. And that's it! Ready to serve ng ating blueberry cheesecake. Ito nga yung sinasabi ko na kapag natikman mo to, for sure hahanap-hanapin mo. I'm so obsessed, kaya nga nag-bake ulit ako. Look at that beautiful slice. So yummy and perfect desserts. For everyone who loves cheesecake, ito yung literal na hindi siya nakakasawa. Dalawa nga itong na-bake ko, diba? Sino kaya makakahula ko anong flavor yung ilalagay ko sa isa? Leave your comment below. Thank you for watching. Follow for more.